Madaming masasayang memories dito sa beach. In the midst of pandemia, all we can do is appreciate the beauty of nature. You know, it's sunset already, but still, people in all walks of life are enjoying the tranquility that the beach could offer amidst the noise of the hurly and burly scenes of the city life, as the song opines. I feel, I live, I like. We're going for a swim with the RANUCO clan. Ayan po. Gusto niya ang gata. Nakasaruro. May pa man. Yan, yan. May dapat din na. Sa likod. Nag-iikot. Yan naman. Sige. At dito naman kami sa Balugo, Pasacao. Welcome to the beach capital of Camarines Sur. And this is Pasacao. That's that one. I see that. I did the RANUCO clan. Gorado daan eh. Gano pa din? Tira kita. Paano po intro mo? Hi netizens, hello. This is Black. Bawal mag-film. Gimana? Trending na ba tayo? Tara. Dahil po mag-udo sa bye-bye. Yan. May gipa, may gipa. Pero sirong-sirong pa di. Di ba ga? Dakul. Dakulot ano? Dakulot. Sige, sige. Meron ko alat yan. Yan. Ayaw, dapat mainit kita ulit na. Ulit yan o. Uy, baga, yan daw. Denganin kaya. Having a boat ride here at Pasacao Beach. Ito pa yung mga bangka. Ngayong Friday, marami na rin mga beachgoers. Mostly families. Nandito. Doon ako sa dulo. I gotta try my rod and I'm gonna try my rod and wave para sa bugang fishing. Ito mga youth, punta sila dito sa rocky edge of Pasacao Beach. Ano bang pakay nyo dito? Of course, adventure. In the meantime, dito tayo mag-station for some rock fishing. There you have it. I guess at the first attempt. It's around 4 in the afternoon here. The rocky edges of Pasacao Beach. Still
Many family resorts are swimming with people, or rather swarming with people. Come now to the beach of Pasacao. Play and swim on the crystal waters of Pasacao. Make it more memorable with your friends and family. Make the summer memorable at the beach of Pasacao. This is the place where I belong. Las Tres Marias Beach Resort. Ganda ng ano nila. Ayan o. Naglalaro sila. Sinong winner? Nakasaro pa din. Nakasaro si Parsira. Ayun po, tara po. Hello, ma'am. Bumbuladyo. Si Ma'am Taiko pala to, si Mayora. Kumusta po ang ano? Ang Pasacao. Vlogger ni magdadalag na. Nag-vlogger tulos. Ayan. Saro-saro lang yan sirang nako ano man eh. Manoy. Ika. Pakan. Dahil saradi kadakol ning itong Ano to, dilis. dili saradi itong kadakol duman. Duman sa ano to, duman sa kagkapuan duman. Ito baka maitom. Na, dako pa di. Dako nito. Pigsarap na. Sirok medyo. Ano mga suit. Ayan. Wala po na kamo. Sige po, Mayora. Salamat. Ayan. Abot namin si Ari Dumano. Magayon yung place mo. Sa inyo po ni... Sa akin ko si Ah, sa akin. Tumaki. Bagay po, bagay. Ang sasaya ng mga tao. Pamilya, magkakaibigan, nagtitipon-tipon upang makakawala sa kasaglukuyang problema ng sangkatauhan ngayon. At ito ay ang pandemya.